For today's video, magmumukbang po kami ng almusal. So, mag-aalmusal pa lang kami. So, meron po tayo dito hotdog, tosino, longganisa, daing, ham, then piniritong saba, itlog, mangga, then fried rice. Ito naman yung silada pala. Hindi na kasi eh. Itong malat. Okay. So, kain na tayo guys. Before we start, let us pray. Brothers, Holy Spirit, Amen. God is good, God's way. Thank you for the food and drinks. Lubos na pasasalamat Ama sa lahat ng blessings na ito. I-bless niyo po ang aming mga subscribers and viewers na mag-subscribe sa aming channel. Maraming salamat po. Ito po ang aming samit talangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga pala si Ate Singkit. And then, siya naman po ang aming anak, si Vince. Kain na tayo guys. ubangan na. Kami gutom na. Tayong gutom. Pakunahin ko, ang dami. Dami nito. Maubos ba natin ito? Subo sa inyo para makita. No. Sarap yan. Okay. Okay po. Walang minsan beso. Ano lang bek? Daing. Itong daing di malat. Nagkanya-kanya kami plato guys kasi hindi kami kasya. Ang kataba oh. Mangga. Wow. Paborito ko to. Napaborito ko sa almusal. Itong saging. Ako mangtad. After ulam ko sa silangan. Ayos na. Yaya po yun ako. Hindi may make. Ayun, at tabi din sa kanin. Ano? Itong sa kanin.
Matisado. Makabusog na. Kaya pa kayo. Sobra. Sabi. Grabe, busog mat. Dito na tayo nagtatapos, mga kataba. Maraming salamat po sa aming mga viewers. Please subscribe our channel po. Ingat po. Subscribe po. God bless. God bless po.